Kaya ko siya nasulat. Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtukikili sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion.
ang natural. Ay, mukhang naman may ka ng bukid nun. So sa di pa mo mawaway ito, kanta sa bukid nun. Bukid nun sa Kaya ko siya nasulat. Bata ako. Pero din na ginugin ka. So, kasi pa mong away, imo sa baon nun ang iyang kanta. ang kantang bukid nun. Akong gigato. Oo. Gato na. Sa kanya mong bukid no, yung kantang bukid nun mo ni Ano, opens na to. Kana atangan ako. Oo, atangan ako. Salamat ha, salamat. Observan kayo. Salamat po. Oh, sige, good luck sa YouTube channel mo ha. Oo, kailangan, dumami gano'n yung mga subscriber. Salamat.